What's up mga kapwa ko Bicolano, mga kapwa ko small YouTuber. Sa hapon na to, ang aking gagawing vlog ay reaction lang to doon sa vlog ni Adayot Vlog. About nga po doon sa pagpunta niya kay kapatid na Mura. So ngayon, bago po natin simulan ang ating vlog, intro muna tayo mga kapatid. Let's go! So ito na nga po mga kapatid. Reaction ko lang po to doon sa isa po nating kapwa small YouTuber na si Adayot Vlog nga po. Yung pagpunta niya po doon kay kapatid na Mura, doon po sa Ginubatan Albay. Pumunta po siya doon kay kapatid na Mura para po mag-vlog. At para rin po makita sa personal si kapatid na Mura at para din po makadaupang pala niya or ibig sabihin makamit niya sa personal nga po. Yun na nga po mga kapatid. So kaso nga po pala mga kapatid, nang pagdating niya nga po doon, tulad po ng sinabi ni kapatid na Adayot Vlog, ay hindi po siya nakagawa ng video or nakagawa ng vlog kasi gawa nga po na hindi daw po pwede, kailangan pa daw po magpaalam kay Virgilin Cares na yung isa pong sikat na vlogger at ang sabi po kasi sa kanya daw po ni kapatid na Virgilin Cares na kailangan muna pong magpaalam daw po sa kanya bago daw po makunan or magawa ng vlog or ng video si kapatid na Mura. So ito na nga po mga kapatid, panoorin po natin ang vlog ni kapatid na Adayot Vlog. Lugar ni ng Mura kasi tanong mo dito lang kami binaba ng dito lang kayo binaba ng Habalabal kasi hindi na daw kaya dito sa puro putik. Basang-basa na kami sa tricycle kasi ang lakas ng ulan. Ayan, samahan mo kami pumunta din sa yan ang puro putik. Dikit yung lupa. Opo, dikit. Oh, ayun guys, hindi pala pwede magtsinilas. Ayan, mga kadayot. Naku, una lang ako dito. Kasi, grabing pagod namin. Grabing pagod namin pagpunta dito. Ang putik-putik ko. Tapos, ngayon, nakausap namin, may mga nag-picture na lang kami. Nakausap namin si Manay Mura, sabi, pinagbawalan daw ni Manay Virgilin ngayon na videoin siya. Tapos mag-picture na lang daw muna kami. Kasi, hindi kasi na, agad nung kapatid niya, ni Julie, yung text ko. Kasi magka-text na kami. Sabi, nagpaalam ako na pupunta ako dito. Tapos, sabi nila, anytime naman na pumunta. Nag-text ako dito nung isang araw, nung kahapon, bago pumunta. Kaso, hindi nila na-receive kasi nga, walang signal. Hindi daw umakyat si Mura doon sa may taas. Kasi kung hindi daw siya akit sa taas, hindi daw marireceive yung text ko hindi daw na-receive. Sana kung na-receive nila agad yun, tapos na-reply na agad ako na kailangan ko magpaalam kay Manay Virgilin. Sana nakapagpaalam ako ng maaga, hindi na sana ako napasubo dito. Tingnan na, puro naputik yung pako. Nagkasugat-sugat na yung pako kasi nakapak ako dun sa Pero naiiyak ako kasi sa sobrang pagod, pero worth it naman kahit papano kasi nakita ko yung syempre kababayan kong iniidolo ko rin sa pagpapatawa. Nakita ko siya dahil ngayon ko nga lang nalaman na nung linag siya ni Manay Virgilin, saka ko lang nalaman na taga dito lang din para sa Albay, sa lugar namin. Umalis kami sa amin 6:30. Ngayon naman yung kung konting nakayanan kung pasalubong sa kanila, picture na nga lang kami kasi sabi niya hanggat daw
sabi niya magpaalam ako, tapos siya rin daw magpapaalam din daw. Hanggat hindi pa daw siya nakakapagpaalam, bumalik na lang daw ako kapag nakapagpaalam na siya kay Manay Virgilin na pwede na siyang videoin. Kasi sa ngayon, ayun na lang, picture lang muna ang gagamitin ko kasi ganun. Lungkot ako kasi ang ganda sa doon, pero ang babait nila, kaya masaya rin ako kasi ang bait-bait ni nung tatay niya, nung kapatid niya. Ayan, kung makikita niyo yung kamay ko, puro puti. So ayan na nga po mga kapatid, yung pagpunta ni kapatid na Adayot Vlog doon po sa bahay ni kapatid na Mura. At yun nga po, nakita nyo, naiyak pa nga po si kapatid na Adayot Vlog dahil nga nabigo siya or hindi niya nakunan talaga ng video si kapatid na Mura dahil nga po, bawal nga daw po, sabi ni kapatid na Virgilin Cares. So sana naman po mga kapatid, reaction ko lang po to doon sa video ni kapatid na Dayot na malayo pa po ang pinanggalingan niyan ni Adayot Vlog. So bali po almost mga 3 hours mula po doon sa bayan nila hanggang doon po sa city or sa Legazpi City po, malayo pa po mga kapatid ang pinanggalingan niya ni Adayot Vlog. Ayan po si kapatid na Adayot Vlog, nasa sitio pa po yan. Hindi po yan sa pinaka-sentro po ng bayan. Nasa isang sitio pa po yan ng bayan po ng Maanito. Laki po yung effort ni kapatid na Adayot Vlog para po makarating dyan sa Ginubatan Albay para makita lang po or ma-meet in person si kapatid na Mura. Kawawa naman po yung tao na nag-effort po na pumunta sa lugar na yan para lang po makamit si kapatid na Mura. Ang layo-layo po ng lugar na yan, as in totally po malayo. Sana naman po napagbigyan din po si kapatid na Adayot dahil napakalayo po kasi ng lugar niya. As in totally po malayo. Kaya ko po yan po nasasabi mga kapatid na malayo yan po si kapatid na Adayot Vlog dahil po ang bayan po ni kapatid na Adayot Vlog at ang bayan ko po iisa lang. Magkaibang barangay lang po kami mga kapatid. Mga kapwa ko mismo YouTuber, mga kapwa ko Bicolano, uulitin ko po. Magkaiba lang po kami ng barangay ni kapatid na Adayot Vlog. Kami po ay iisa ang aming munisipyo, ang aming bayan. Ang bayan po namin ni kapatid na Adayot Vlog ay Maanito Albay. Mula po Legazpi hanggang Maanito Albay is almost 3 hours ang biyahe po sa jeep. Kasi po malayo po talaga kami. Pagdating po ng bayan, sa unahan pa po sila namin, si kapatid na Adayot Vlog. Sityo rin po sila, sityo rin po ako, magkaibang barangay lang po kami, magkaibang daan lang po kami ni kapatid na Adayot Vlog. Kaya alam na alam ko pong malayo po talaga siya. Sana kaya yun po ang natouch po ako, naawa rin po ako kay kapatid na Adayot Vlog dahil akalaan nyo po effort, napakalayo. Napakalayo po ng lugar namin, as in totally malayo. Ang aga-aga pa pulong umalis ni kapatid na Adayot Vlog sa aming bayan o sa kanilang sityo papunta po ng Legazpi. So ito na nga po mga kapatid. Panoorin nyo po ang susunod niya pong video. About nga doon po sa confirmation sa sinabi ni kapatid na Virgilin Cares kung bakit hindi po pwede pong kunan ng video or hindi pwedeng magpa-video si kapatid na Mura sa ibang mga small YouTuber o sa mga ibang vlogger. So ito na nga po mga kapatid, panoorin po natin. Na bakit bawal lang i-vlog si Mura. At ayan nga, nagsalita na po si Virgilin Cares at nag-explain na po siya about sa issue nga ng napanood nyo nga na sa tungkol sa pagpunta ko kay Mura. Na pinagbawalan daw siya ni Virgilin na i-vlog pa ito ng iba. Ayun, kinumpirma niya na po ito mga kaadayot ko. At panoorin po natin ang explanation at ang confirmation ni Virgilin about sa issue na to. I-play po natin. Bakit bawal ina-vlog si Mura? Oo, tamang-tama. Oo, correct. Mabuti na tanong ni Chiquita Sang. Sinabihan ko kasi si Mura na magpa-vlog ka Mura sa mga kilala mo lang, sa mga artista o sa mga kaibigan mong vlogger. Pero sa mga vlogger na hindi mo talaga kilala, pakiusap ko lang, mag-ingat ka. Huwag ka basta magtitiwala kasi ang dami-daming gumagawa ng content, hindi ka naman naaabutan ng tulong. Depende na rin yan sa'yo kung gusto mong pagbigyan, pagkilala mo, sige gora ka. Basta binabalaan kita, huwag ka magpa-vlog sa mga hindi mo kilalang pumupunta sa'yo dito. Nasa sa'yo yan kung ano yung desisyon mo. Yun lang.
So, ayan na po mga kadayot. Napanood na natin yung inaantay nating sagot. Galing mismo kay Manay Virgilin Cares. Ayan, nakakalungkot lang na kami na mga small YouTuber na pumunta doon, hindi na po pa talaga makakabalik dahil nga po sa kadahilanan na mga artista lang at mga kilala ni Manay Mura ang pwedeng mag-vlog sa kanya. Ayon po yun sa bilin niya kay Manay Mura. Ayan, kaya po sa mga katulad kong mga vlogger na may planong pumunta doon, nagbabalak po kayong pumunta doon, ayan, wag nyo na pong ituloy dahil ito na yung sagot. Ayan, irespeto na lang po natin kung yung rason ni Manay Virgilin Cares kung bakit, at least nalaman na natin ngayon at sinagot niya at kinumpirma niya na kung bakit, yun nga po yung rason kung bakit niya nasabi yun. Ayan na nga po mga kapatid, ang sagot ni kapatid na Virgilin Cares about po doon sa issue po ni kapatid na Adayot Vlog ng pagpunta niya doon kay kapatid na Mura. Ayan na po mga kapatid, nasagot na po ni kapatid na Virgilin Cares kung bakit bawal pong kunan ng video or gawan ng vlog si kapatid na Mura. So ayun nga mga kapatid, magtulungan lang po tayo mga small YouTuber, mga small vlogger para makarating din po tayo doon sa mga narating ng mga sikat na vlogger. Para sabay-sabay po tayong umangat, sabay-sabay po tayong makarating sa ating tagumpay at para pagpalain po tayong lahat ng buong may kapal. Sa muli po mga kapatid, huwag niyo pong kakalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Oragon Vlog. Paki-like, paki-share at pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. Bye-bye! Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat at God to be the glory. God bless you!